Welcome to Papa Bits TV. Papa Bits TV present.
ka mo din itong nag-ano ng Bilao? Itong mga pansit? Diyan sa ano, sa plaza, itong Casa Moderna po. Mayo rig ba na igdi? Igdi kaya to turo sa ko digdi. Anong pangarap mo kang ano? Ano? Bundle garo to? Package bundle? Baka po dyan sa may terminal. Hindi na po sa Diversion. Sabi da Sky City. Baka doon, sa Balyo. Ay iyo, doon sa bayan. Bagong bayan po ito. Ay, Ayun, may casa. bakong ano ni? Triangulo. Ayun, O triangulo ang tuklo sa ko. Mamit up po kamo. Ha? Mamit up. Iyo sabi dadig di Pala. sa may Sky City. Mga 5 day pala. May ibang Sky City pa rin din oy. Ah, sa may Bagong Bayan. Di kayang tukdo.
bayad. Bayad na si Marisa. Pero ay si Bro, yan o, hindi nang ikaw ka.
Please subscribe. Thank you for watching.